Hi everyone! Welcome to Sulit Tech Reviews. So, nandito sa atin ngayon yung Redmi Note 7 at Mi A3 at titingnan natin kung sino sa kanila yung masulit bilhin. Okay, before tayo mag-start guys, check muna natin yung specs ng dalawang phone na to para makita natin na talagang patas yung comparison na gagawin natin. So si Redmi Note 7, yung variant na gamit natin ngayon ay 4GB of RAM at 128GB of internal storage. Samantalang si Mi A3, 4GB din yung RAM, pero 64GB lang yung internal storage niya. Okay lang na magkaiba yung internal storage natin, basta parehas lang yung RAM nila. So parehas lang din yung magiging peak performance nila pagdating sa mga gagawin nating test mamaya. Kaya pagdating naman sa Android version, parehas silang naka-Android 9, pero sa security patch lang nagkaiba. August 5, 2019, samantalang ito, June 5, 2019. Okay, dito muna tayo guys sa design ng dalawang phone na to. Si Mi A3 at saka si Redmi Note 7 ay parehas naka Corning Gorilla Glass 5 front and back. Magkaiba lang sila ng frame. Si Mi A3 aluminum, si Redmi Note 7 plastic. Although hindi naman natin masyadong mapapansin yung pagkakaiba ng kanilang frame. Pero it's good to know lang talaga na aluminum frame yung Mi A3. Okay, doon naman tayo guys sa display. Okay, magkakaroon ng kaunting debate dito yung magkaibang user ng Mi A3 tsaka user ng Redmi Note 7. Kasi si Mi A3, 720p lang, 286 ppi. Samantalang sa Redmi Note 7, 1080p, 409 ppi. So, sobrang laki ng difference nila pagdating sa resolution. Pero, pagdating sa ginamit na screen, si Mi A3, Super AMOLED screen. Si Redmi Note 7, IPS LCD lang. So, depende na talaga yan guys sa mata ng gagamit sa dalawang phone na to. Pero, bibigay ko rin yung opinion ko sa paggamit ko sa Mi A3 tsaka sa Redmi Note 7. Don't get me wrong guys, parehas silang maganda yung display. Well made talaga ng Xiaomi yung dalawang phone na to. Pero sa real life use, mas na-appreciate ko talaga yung display ng Super AMOLED screen ng Mi A3 kesa sa IPS LCD na 1080p ng Redmi Note 7. Mas maganda yung kulay sa Mi A3. Although hindi talaga siya makakapag-play ng 1080p videos. Pero kapag ginagamit mo na siya, or kapag nagka-play ka ng mga 720p na video sa kanya, hindi mo napansin na 720p lang yun. Sa ganda ng display ng Super AMOLED screen. At isa pang advantage ng Super AMOLED screen, tipid sa battery yung Mi A3. Pero pabalikan natin yan mamaya. Okay, so para sa akin, pagdating sa screen, mas angat sa akin yung 720p na Super AMOLED screen ng Mi A3. Okay, doon naman tayo sa platform guys. So nasabi ko kanina na naka-Android 9 pareho yung dalawang phone, pero magkaiba sila ng skin. Si Redmi Note 7 ay naka MIUI 10. Ito namang si Mi A3, Android 1 yung OS niya. So meaning, mas updated at mas secured gamitin yung Mi A3 kumpara mo sa MIUI 10. Pero feature-wise, mas madaming features at usage itong Redmi Note 7. So again, depende ulit yan sa user. Ako, gusto ko ng stock Android. So again, dito ulit ako sa Mi A3 kasi Android 1 yan. Gusto ko palagi mayroong update. Pero kung ikaw yung user na gusto ng extra features katulad ng second space, extra gestures, tapos meron pa yung themes, dito ka kay Redmi Note 7. Pero kung gusto mo ng nauuna palagi sa update, mas secured yung phone, syempre re-recommend ko si Mi A3. So, pagdating sa OS guys, opinion ko ulit, mas gusto ko yung Android 1. Mas mabilis at mas updated. Pero kulang na kulang sa features. Okay, doon naman tayo guys sa chipset ng dalawang phone na to. Itong Xiaomi Mi A3 ay naka-Snapdragon 665 11nm. Itong Redmi Note 7 naman, Snapdragon 660 14nm. At ang the best na way para makita natin yung difference nila pagdating sa overall performance ay mag-Antutu Benchmark tayo guys. Okay guys, tapos na si Mi A3 at ang total score niya ay 141,375. Itong Redmi Note 7 na stock na dito sa part na to ng Antutu Benchmark score, ng Antutu Benchmark test. So ang gagawin ko guys ay i-restart yung phone tapos i-reinstall yung app. So gawin natin yun. Okay, na-reinstall ko na guys tapos na-restart ko na rin yung phone. So try natin ulit. Okay, nandito na naman tayo guys sa part na naghang si Redmi Note 7 dito sa test na to ng Antutu Benchmark. So, hindi na natin siya hihintayin at i-reinstall yung Antutu Benchmark. Hanggang dito na lang talaga siya kasi medyo nag-iinit na rin yung phone.
So, hindi natin nakita yung total Antutu Benchmark ng Redmi Note 7. So, hindi ko ma-declare kung sino talaga yung mas malaki sa kanilang dalawa kasi hindi natin nakita yung total score. Pero dahil naghang sa stress test itong Redmi Note 7, masasabi natin na mas maganda yung performance ng Mi E3 pagdating sa overall performance. At para makita pa natin at mas ma-appreciate natin yung performance ng dalawa, ito yung gameplay side by side ng Asphalt 9 dito sa Redmi Note 7 at sa Mi E3. Okay, let's be honest here guys. Makikita nyo naman na mas smooth yung gameplay sa Redmi Note 7. Siguro dahil din sa optimization na nagawa ng MIUI 10 sa performance kapag nag-games ka sa Redmi Note 7. Sa Mi E3 kasi talagang pure stock Android. Walang optimization na nagawa, walang game booster or whatsoever para mas napaganda pa yung gameplay sa Mi E3. Kaya makikita nyo na mas smooth talaga yung Redmi Note 7. Samantalang sa Mi E3, nakikita nyo na napakadaming frame drops na almost nakakaanoy na maglaro sa Mi E3. Pero masasabi ko pa rin na sobrang ganda ng kulay sa Mi E3. So pagdating sa gaming, panalo pa rin sa Redmi Note 7. Okay, doon naman tayo guys sa camera ng Redmi Note 7 tsaka ng Mi E3. So obviously, pagdating sa setup, mas lamang si Mi E3 kasi triple camera setup yung sa kanya. Yung kay Redmi Note 7, dual camera setup lang. Pero, yung main camera nila parehas, 48 megapixels, parehas Sony IMX586 yung ginamit. So, wala tayong masyadong pagdidebatihan guys sa setup ng main camera niya. Pero, i-compare pa rin natin yung photos na na-shot gamit yung Mi E3 tsaka Redmi Note 7 para makita natin kung may advantage din na naka MIUI 10 ka or naka Android One OS ka. Okay, so tingnan natin ang dalawang photos ito guys. So yung nasa kaliwa, Redmi Note 7, yung sa kanan, Mi E3. Sa unang tingin, makikita nyo na mas maliwanag yung sa Mi E3, samantalang mas natural naman yung kulay ng Redmi Note 7. So again, nasa sariling preference nyo ulit yan, pero itry natin i-zoom yung dalawa. Okay, so makikita nyo na sobrang soft yung photo na nakunan gamit ng Redmi Note 7. Samantalang dito sa Mi E3, soft pero mas sharp kung ikukumpara natin dun sa Redmi Note 7. Ang isang problem lang talaga sa camera ng Mi E3, minsan masyado siyang saturated. Pero pagdating sa pagiging sharp, angat na angat yung kay Mi E3. Okay, dun tayo sa panghuli guys, sa battery. Mi E3, 4030 mAh na battery. Redmi Note 7, 4000 mAh na battery. Pareha silang capable sa fast charging, sa 18 watts fast charging. Lamang lang si Redmi Note 7 kasi capable siya sa Quick Charge 4. Si Mi E3, Quick Charge 3 lang. Pero for some reason, dun sa endurance rating ng GSM Arena, si Redmi Note 7 merong 108 hours na endurance rating. Si Mi E3, 101 hours lang na endurance rating. Okay, so pag-usapan natin ngayon guys, sino yung mas sulit sa kanilang dalawa? Redmi Note 7 or Mi E3? Okay, ang sagot guys, parehas silang sulit. Okay, doon muna tayo sa price. Itong Redmi Note 7, 4GB, 64GB of internal storage variant niya ay pwede nating mabili sa halagang 10,000 pesos flat. Samantalang itong Mi E3 ay mabibili mo sa parehong variant ng 11,000 pesos. So magdadagdag ka lang ng 1,000, meron ka ng Mi E3. So sabi ko kanina, parehas silang sulit guys. Kasi dedepende yan sa kung ano yung gusto mo sa isang phone. So number 1, kung gusto mo ng madaming features at 1080p display, dito ka sa Redmi Note 7. Pero kung ikaw yung tipo na katulad ko, simple lang, kakaunti lang yung feature ng isang phone ay ayos na, basta secured, palaging updated, at vanilla Android, walang bloatware, dito ka sa Mi E3. Isa pa, yung Mi E3, mas better yung camera kasi triple camera setup, pero siyang ultra wide camera. Itong Redmi Note 7, dual camera lang, tapos yung isa, depth sensor lang. Although yung main camera nito, tsaka yung main camera ng Mi E3 ay parehas lang. Nakita natin kanina na mas maganda yung output ng main camera ng Mi E3 kumpara sa Redmi Note 7. So kahit na parehas silang sulit guys, kung ako yung pipili sa kanilang dalawa, mas pipiliin ko pa rin yung Mi A3. Kaya guys, anong pipiliin nyo sa kanilang dalawa? Please comment down below kasama na yung reason kung bakit yun na napili nyo sa dalawang to. Okay, yun lang muna guys. Maraming salamat sa panonood. Sana nakatulong tong video na to para makapag-decide na kayo kung alin sa dalawang to yung mas sulit bilhin or kung ano yung mas pasok sa lifestyle ninyo.
So yun muna guys, maraming salamat sa panonood. Please don't forget to like, comment, and subscribe para sa samat-saring unboxing and reviews. This is Sulit Tech Reviews.